A day in my life as a Konyang as my day off. We are going to Ferris wheel, the big wheel in Hong Kong. In that time, nag-decide nga kaming pumunta ng Ferris wheel at sasakay doon. So I'm so excited na hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Pero pagdating ko pala sa taas at nakakalula pala, I'm taking a video as my memories dito sa Hong Kong. So I decide to go it again para naman may memories ako dito ulit again. So ayan na nga, malapit na nga kami. At ayan na, inaantay na nga namin na papasok na kami. So andyan pa lang kami sa labas at ito nga yung view. Yan yung mga pwedeng masakyan dito. At ito nga yung style ng Ferris wheel. At yan na nga, papasok na kami. So I'm excited talaga. At pag nandun ka na sa taas, yun mapipil mo talaga na ay grabe, nakakatakot pala. At so enjoying ang $20 mo, ganito na. Kung may oras din kayo, puntahan nyo rin to.